guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today is vlog is may makeup tutorial tayo. Wala lang, trip ko lang siya. And gusto ko sa vlog nito is may makeup tutorial tayo. Yes, yun. And guys, ito is makeup is ano lang to. Wala. Sa aking ano lang easy. Paano ako mag-makeup ng akin lang yun. My own makeup. Char lang. Yun. And mag-start na tayo in 3, 2, 1. Ayan, mag-start tayo sa toner. Toner? Tapos ako nag-toner na pala ako. Balik-balik. Mag-start tayo dito sa Jeju Aloe Eyes. Jeju Aloe Eyes po tayo, and yan po yung moisturize ko. And guys, ano ko lang po, i-record ko lang yung mga sabihin ko dahil may dito pa ka hindi nyo po marinig. Yun guys. And next ko po is mag-foundation na po ako ng Miniso Pony Puton in the shade of 01 Puto, light puto guys. Next ko is magko-concealer po ako guys. Itong concealer na AB Advanced in the shade of C01 Light. And guys, next ko itong mag-eyebrow ako, hindi ko siya i-blend itong concealer ko, hindi ko i-blend. I-eyebrow ko muna bago ko i-blend kasi wala, gusto ko mag-eyebrow muna. Itong eyebrow ng Nichidan. Ganito po siya. Hindi ko alam anong siya. Hindi. Yan siya guys. Yan guys, magbe-bake muna ako bago ako mag-makeup sa aking, alam niyo na, char. Yan, be-bake muna natin yung ating, yan, ginamit ko yung brush na yan. Yan, pipili lang po ako ng eyeshadow. Eyeshadow, yes. Eyeshadow ko dyan, and ito yung aking eyeshadow ng orange. Orange, yes, orange yan. Okay. And black. Yes, black yan, te. Yung parang orange na parang may highlight po siya. And may orange na lagyan ko dito sa basta. Alam nyo na.
Fabian. And guys, magbablush lang ako ng gamit itong lip tint ko. Yan guys, magkukontour muna ako. Ayun guys, lalagyan ko yung highlight nandito oh. Lagyan ko dito ng highlight, diba? Ayan guys, ayan na lang. Ayan, ina-highlight ko yung medyo kilay, mata-mata natin. And hinighlight ko na lahat-lahat ng mga ano natin and nag-contour na ako ng ilong-ilong ko. Ayan. Yan, yung aking pag-highlight. Hinighlight ko na. And ginawa ko ng ilong na matangos-tangos ng kanti. And magla-lipstick tayo. Mag-lip balm ako muna. Ayan, besh. Yan, ang aking ilo lipstick is ito nga Avon ko. Avon ng mama ko. Sa akin na siya. Itong Avon na in the shade of Trust Red. Ewan ko. Itong Avon lipstick ka kanteta. Hindi ko siya ipantay dito sa akin parang dito guys, hindi ko siya ipunta dito dahil nilagyan ko sa clip, lagyan ko dito. Ayan, ginagawa ko. Oh, Samra, why don't you just leave her alone, huh? She's a nobody. How did she harm your dignity? She was so happy to leave you all alone with no worries. Then why are you getting so worried about that woman? Why are you troubling yourself about a woman like Umi, Samra? Huh? Yes, Samra. Why do you need Umi? Why do you want to bring her back when you don't even love her? What did you say? Ayun lang yung aking video for today. And sana maka-enjoy kayo or wala lang yan. Ito yung aking makeup tutorial. And hindi ko po siya na explain yung mga product na ginamit ko dito sa aking mukha. Dahil medyo ang ingay kasi dito guys, hindi nyo marinig. And and gagawa ko na nire-record ko na lang yung boses ko para marinig nyo. And yun lang, thank you for watch this guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel and like na rin kung nagustuhan nyo tong makeup tutorial natin. And goodbye guys, and sa next na lang ng video ko mag-shoutout ako guys, diba?